Hi mga ka-voice over, si Mami Rose na naman po. And for today's vlog, ayan. Nag-iiba talaga yung mga cravings natin kapag tumatanda na tayo mga mare. Lalong-lalo na kapag may pamilya at may anak na tayo. O, di ba? Ayun nga po, nandito kami ngayon sa Savers Appliance Center dito sa siyudad ng Angeles. Harapan nga lang po siya ng edits, balloons and cake party needs. Pati na rin ng water tray. Ayan. At eto nga pala yung napili naming ref. O, di ba? Ang tatak po niyan is Samsung. O, baka naman. At ayan, talagang kinikilatis na ng aking asawa. Sa mga oras nga na yan, mga mare, napakasaya ng aking puso at damdamin dahil isa na naman sa mga cravings namin ang natupad. Oo, hindi nga lang siya cash. Dahil marami din po kami mga bills at bayarin, o di ba? At syempre mga mare, dahil hindi tayo mayaman, pina-home credit ko po yan, pero syempre nag-down tayo dyan mga mare. Ayan, para hindi siya mabigat sa bulsa, o di ba? At napakagaling nga ng home credit ngayon mga mare dahil super low down payment ang pino-provide nila para sa mga suking kagaya natin. Wow! Ayan, shoutout na rin pala sa mga nag-assist namin dyan dahil sobrang napakabait po nila at talagang maganda yung service. At ayan, bumili na rin ako ng mga ibang gamit. Dahil medyo luma na rin po yung mga ibang gamit dito kaya pinapalitan na rin po natin. Ito na nga, dumating ng pinakahihintay ko. At dahil inabutan kami ng cut-off ng Sunday, dineliver po siya ng Monday. Ayan, isang araw nga lang is talagang dineliver nila agad-agad ang ating wrap na kinuha sa home credit. At ayan, talagang sinetup ko na po siya after 5 hours. Pinalamig ko siya and then after 2 hours noon, nilagay ko na po yung mga gamit. At marami talaga akong mailalagay dito mga mare at excited na po akong lamnan siya ng marami. Sana marami tayong pambili, no? Yan lamang po. Thank you. Please like, share, and follow. Bye-bye.